magtiraw itanong man. Kung itanong ko Allah, isang kay tanong niya ng Ramadan. Napipiligaw tanong lang. So kapsili ko kapapatay na pilitan ko Allah aron kasi taman no Allah. Na sa mga nukis tanong na pagmanumanan no Allah sa umor, ibibigay tira no Allah. Ikaluan na pinalamat tanong sa gigi al-Rawda ka miyamira na naging mo ito chairman sa saksi at iginaantaw mo naging mo ito parang-parang na niya kasulit. Okay. Kader lalo na po sa biro. Gingatan na ito na ulo kaya ulo niyo. Green. Natigyan ka na kuha ng mga walo ito, mga bubayar ito. Kaya ako simuan na nasa kami ni kay Pakansiran na pindalang yung mga municipality ang bubong. Aramay. Na dahil niya nakatawan, huwag mo ito dua puluh tema Nabi sa akin ng alira, luda na loro mga pati. Adin na niya ako? Pero na isa-isa ko ito. Isa-isa mo rice cooker po. Rice cooker. Alhamdulillah, makanya ayat yun. Nasirkan mga round of family na nagagigit ang tanong. Huwag na ang tanong na bertanong magulo na sudi pamagulo na amal na di tayo lumibagap. Yun din tayo di pa naman naman. Ha? Ako ang utabisa na, kakaptan ka subisa na sila man ipagin na isang kiti-sponsor kami na ako ma-hajj. Asaran na bisa na. Ha? So pa kayo usap na sa umrah na, so pa kayo usap na sa okay, na dita ito problema, malilip na naman ito. Malilita nung ay na ba ito? Malilita nung yan kaya, pag usayin ka naman ito, mabuto na karena ini kumakalilid pag-usayo mga guru tanong na pag-usayin tanong ang tanong ito ko yan kaya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tigo Nabi minggu dalam Abu Hurairah, tigo Abu Hurairah aman ruzika khamsan lam yukhrim khamsan. Saat jatuh tigo Abu Hurairah rizki wallah ibghirun wallah ang lima no. Lam yukhram khamsan. Ya mana yang yun kepapas akhir ke lima apa mungkin wallah. Kena para juga dok berbagi tanah. Oke kaya lima nama kada mereka na ibadah mereka wallah ang kaya lima mampu apa mungkinnya. Yan yung mga pamugin wallah na ay kapyo ko ang una na sabab. O yan ko ta imugin ka wallah na di sabab na mustahil o na kapuwa. Udah sabab. Iba natin, ang pangnin ka makatamo ka, ang pangkatamo kayo dalang nawa sa kunamu. Ada sabab, ay sabab na pinamanamal ka. Oke. Limu mawala lagi digi mutasakat to mama. Pinutan Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Awan sibayang nama mangning wallahi ya Allah na uba ko putay na tuning ko kakasabi na kana ginawa ko. Tuning ko kaya Allah kasabi ko ginawa dani man. Apin ni kami di narima. Apin ni kana kay kadato, kana kay tamo, kana kay gradu,
Uga ina mga lilipati ayat piura tamok sa dunia na wata. Basta madagal kayo wata, napipigil ang hindi na riwa. Ang nabi yung bubipigil na hindi na rin na nabimpiyan. Lagi ako tatamo ko ka, naman gawin naman na ayar ka pun ibagis na rin natin ito. Nasulata ka na tamo ka umanisip na makala na ito pa kaya maduktor, ito pa kaya matorni, ito pa kaya engineer, ito pa kaya maaning, ito pa kaya mamilyonaryo. Nasa tamo ko na, ay maana niya na yan takil ila as-sifar. So ay maana niya na tamo niya duri, ano natupuri ka kudu. Okay, nasulata ka, na ayat duri, ano na, kekuha mapiyan. Kauto, video-video niya. Sabab sa lagi mo tama ma, ada tanong niya mana yung na tuguro ko din na ya Allah, pagnigur ka api ang yataya ko na kesa hindi na na ginawa ko. Na kung maging din Umar, nakiyarin gawa nun sa Umar, Ibn Khattab, na suma sa mga sahabat na mga itiwata. Mga ito si Ranmaniwata. Pero bating yung so no, amiyak ka kasan ibu bupito betul sa 80 orang uzannya na yang buwatayan na patapata. Sulaiman alaihi salatu wassalam ayah akarumannya na istigila sa ibu. Nantay magiging watang Sulaiman na una. Na dia na disabab din na unaan yan, amiya ka na atamok sa dunia na madagal kay Morietaw. Di ba po masa unabi, nasa Umar Ibn Khattab na pwede mga nabi. Ito doon na katikapang nilaguri. Sa kanya amin naman. Ay namin mga pumema, ya Allah, mga tigo Umar, ya Allah. Kapag hindi nakakalim mo na kami kay Uri pa na ba? Kung sa wata yan ya Allah ka, umana isim bayan na pang inyang kaya Allah. Alhamdulillah, nanay ka ka, insya Allah pamilya ka sa Moreta. Namya bugu niya, gug sa sumang kami abaya. Dati kung narasari mo lang, nanay ka bismiya ka mo. Dati kinayos ko na doon na nakaruna ko. Dati kinamiya sopa. Oy, bumani ka sa isa wata na doon. Ano ba niya tingin ba na agota ka? Ay mga niya na ay okay ta kapag nila na sa Moretaw nga na ay lupa. Dala gide. Mula-mulamuhan ibigir ka wala na ano niya. Ay lang yan, kabaya ka na, bumiluga na ay kapilasan ka na kani tutlo. Hindi na kayo bumiluga. Ano ba kapilas sa idugo? Kalau kami ang maestra ka, aligan mo ng mag-iskwila, lagi naman ng mga maestra na sisiran niya kariter sa kaya mag-iskwila. Tapos na ka maestra ka, na pulis ka ko ang di ka nilibuglagan mo sa libro. Karatas, di ka disurat. Tama sa di ka rumit, di ka disurat. Dengan baka ginagmamagalo. Nauwi mga niya, nakabayakan na beri ka maestra, nakapulasan ang alala niya, nakalitso pinugisyo. Ano mga alala, languan na po dengan alala niya. O kabaya ka, muli ka aling, na ay alala niya, natungati ka. Dito lagi niya, marana ako ba, bumugiro na daw. Ya Allah, tanpa ko na ini kasih dia, tiga-tiga ito, kadung ka tawag na alin niyan. Na ano pa na awata na bubay, bagay mag-agradi siya, wako pa. Ano ini kasih dia kan. Na di kau tulitir wala pia kaya iya. Ikasi dia dari nabi apa na di ka kumamata ka. Na di ka di mga sigi. Jadi tiba latihan. So dia dari sabab dia kaya kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu natigyan na sataw amapadan mo lang kaya lima na niya patutol magsulima. Ngayon, nakakita sulalan niya, nabi yung kita kauli. At yan na ya, isa at ya pakatiya arkitan o Allah na tiyagitan niya sa
Yang ano lupa yun na musukin na. Lagi ayak ada tulah ng marano na kabi na makatamo na ibig-bugawan. Ano ni ka patamo ko di ka bugawan? Lugaw eh. Bulan na niya ng puruan. Bulan na niya kapura pamumula na bugaw niyan. Ayan niya mga puro pamumula na. Kaya pakilay na sa kaya mga pamumula na mapuro. Niya karabura bungiraon. Niya mamunga na ayan sabag ko ito na kagiya. Inididil niya na nawas yan sa ikulupa. Inisumad-sumag yan na nawas yan ikulupa. Hindi po wallahu dala. Oy, nalagi niya kapagitaw. Oy, uding ka panagupin sa lupa. Sa karumasen, ibig grabe yan. Magiging ba kami puro? Gitu. Tapi jika di mamang ya Allah, Allahumma rizukuni ya Allah lin wa qumati wa Allah beli ngari di dalam. Baik. Atau lagi yang kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Iku Abu Hurairah ayat 3 mana ya 5. Asadin satau amapa delmon namanya patutun muslim mana pagadero latigin naman ruzika syukur lam yuhramu ziyada pagadero lugao pamati mo din na arabigyan eh waman ruzika sabra lam yuhramu thawab na ito na ikatalo tingin na waman ruzika tauba lam yuhramu kubul au kabul. Ya tingin ikatalo, ikapat, naman ruzikan istighfara lam yuhram al-maghfirah. Ya tingin ikalima, nawaman ruzikan doa lam yuhram al-ijabah. Na ini gana po ng mga ulama, at tingin na naman ruzikan infaq lam yuhram al-khalaf. Na ini paguman ng mga ulama, awaman ko at yan juga mayaw. Siya buti wayo udah. Hah? Apa sih buat aku? Nak wayo. Benda kabayatan na sulimor kita no Allah na kumanan. Di ba? Okay, na igir ariniskin la wala. Namya kay berat rasa udin. Anda ni kapag ada udin ka, nakada kang apitin ka. Ewan na niyan. Nakala kay tamo, nakala aawid akan ka ko tumanin. Oh. Igira gino tuwa. Aku tak saya beratur kasang gini pani kita ng mga pagano niya. Tiga na dito mo duli ka. Tiga na pagkokit na sa mga awida kan di mata pergi dawaya. Igira umang kau na tigilan ako kan dia ini. Lima mimikiran ini terus. Oh. Yang tua na kamu ya ka amapi api kuba na ayat tabi sa ini na bari benti udi na bari. Ngayon na manay ngari. Mapayat ke minuto ko ana? Kabu. Uwe no pigu kan ayo salu na kana kontainer. Nado na kapna ke sa puata. Oh, nadi sudi ka kaputo bisa? Oh, good. Nabi ka penuh penyedupan. Nabi siya penuh di kami 12. Nabi siya penuh dia to jadi ngapte ko lagaw. Ngayon na kanya may ito inari. Din na una aniyan amapi apagigi mo na ayaw maalang yan na malaingari. Lagi yung mga kudin, mga laingari, oh. Yun yung mga iba natin yan. Lalagi din lang kung ano siya. Ayaw pinakamala na malaingari. Kenapa niya ang malaingari? Masya kamu ayaw kita sumalita mo na malaingari. At lagi niya na umuta niya ka na bumili niya ka na ulo. Malaingari, tingin mo. Nakawasak yan na. Oh. Ayaw ko na mapi akawasan na diyan ko ito ang malay gagaw. Why, kita malay na pati, dahil hindi na kamapian. Na, ginang isabab, aanto na uno na tigi Abu Hurairah, ikakubuloy o tamok, ayam alanian na, ano man ikapakalan na yan?
Oh. Ha? Ano ba na ikapangalan na iyan? Iba natin, nalagi wata ka, nawata ka engineer. Na upaman na تريد أن يكون ولدك الثانية مهندسا أو saja mana plano ka. Kabaya ka na nawata ka engineer na, kabaya ka na muli mana sana naging kaya area pakigan mo wata ka na muli doktor. Gini wata ka na muli man attorney, gini wata ka muli CPA, gini wata ka na muli admin, gini wata ka na. Kabaya ka to. Na ayaw ukikot yung atiguya mga nila Hurairah. Dati kina malaruzika syukur lam yuhrami aziyada nasad isataw ati Abu Hurairah ako man ni ibugirun wallah na manalamat o man ni ibugirun wallah budana na manalamat na ayaw maana niya lagi yung kuta ibugirun wallah lagi niya nalamat ka na tinggu Allah mga malaikat o man ni Yukman. Okay, nakakuha man ito na syukur. Miyan alamat ka ba? Tingnan mo ay mga malaikat ha? Tingnan mo ang mga malaikat. O maniniw man. Yun ziyada la in syakartum la azidannakum. O baka tibo Allah udala kami nanay kung kailan kanon na pinalabat kanon na pagkumanong mananakar kanon. Okay, nalagi yung mga wata, nagilukit mo, mali dyan. Oh. Yaki. Naplala ko sa Musa, ayaw matitiplala ko na siya gito niya, nasa katawa mama. Asa katawa ba, rumurong ako may awalay niya. Oh, narumurong ako kaya ba. So kaya sabi di ko Musa, di tatag ko sa inyo, Musa kami ba. Oh, Gunian pangisa sa Musa, Musa, oh Musa. Eh, Nabi Allah, namiyay kayo Musa, tino ka na, tino, oh, takaran. Oh, takaran, nagimana ka na mawalaya, oh, takaran. Nasabi sa Musa na kanang makapuputula, namiyo to nila bila Musa. Natino to nila, nagyong mundo nila, ayaw man na yan, na piyago na niya na lang, wana, kada siya pa man nga, nainay, nayawalay niya, nangyari kanita. Oh, natin mo sa salamat sa iyo na hindi pagulang ka, yung yung mga tatama pangunan. Natin na natin yung issue Musa, dekat kau gilay na wala. Yang dikatakan ni Musa syuting na suga mo sa Jebel Tur, kapitian kami yung suwama. Natin ginino ang sikapian o lagi na ni mana. Yan na ni mana anda panganib ko kawita karkaawan. Lalap Iku mo sa ato no natigin isir karakan ko Allah ang dunidor pa mo naraka. Asara ka to na kanando ko siya ko utama o siya ko hawiya o siya ko sa'ir o siya ko utama o siya ko sakar o siya ko jahim siya ko jahannam. Isir karakan siya ko talad. Tigo mo sa inyo ano ba ino ginalikuan. Ino ginalituman. Natigin ko ang isir. Ino akan kati ke dini tuma asara ma ni ngarang wala ni der pa ang neraka. Tigu mo sa pagka surga kati na di tulan neraka ko. Okay. Tigin na naman nakalakay ni gugo. At nasara na tigin na prangkor kahay Musa. Ayan na inipagintawa ka na siya kung may ano ka sa ruwasan na kanaya. Naaya pa parang ngayon na kananawa nagsigod na di din ang pagapi ang ginawa ko. Hindi inipagintawa. Pero karang gabi ang wala isir karang di andi der pa ang naraka. Apa yang ginawiba na siya rakan? Nakapatag kang so mo. Tingin na ano malim. Mas agay mo tulong rin. Tingin ngayon na tingin na sumbatan ang gabi tiro ka. Sama patigyan mo wala ka ni Gugu, wala ka ni Kapati. Nala ko na pumisita lang na lang na pangnang ka na ipugay na kano. Natimang-tamang na di ko hindi pa rin ang ginawa ko. Asal ko ba kapi ang ginawa niya? Na isir ngarang wala, ato ni der pa ang unaraka. Di mo sa putin Oh. Hindi na na yun, makawin yun na. Analaga na. Napilala ko yung musa, natong mo tulong. Ngayon ka mapipigil na yan, naging utuwa ako. Oh, kaya
yang bisitanya na bu. Oh, depa mati na bunya sabi dia gini mamanya bang dipagay na Musa. Nabiwala niya titir usi. Di Musa, ino ka nang gati, kan di kan sila si budi. Bagay yan ada kadin na dengan jaga. Kati na ngayon to, tigil na ito kawita kakakyan. Anak, ano rin isu, tigil na sa tiyo banto, natigil na gitu ko. Ipagkawita kang alalag. Natigil na naman eh. Natigil na isir karangan ko Allah. Ada jannatun darussalam, iku darul jalan, jannatul ma'wa, jannatul khuld, jannatul na'im, darul qarar, jannatul firdaus, jannatul adn. Sekarang kalau anda baru masuk iku Musa, ya kalau dapat membui pangarapmu. Ano ka pero baka surga kilina. Ini puja kaya pagintawagan. Na tama ni Banto. Na dia natang mo umiya ribet. Na dekudin makalepas na ng bayan. So ating ito simba ko Allah Ta'ala na dinta na maparin. Tama ni Banto Musa. Na para makapiyak-piyak ginawa ko na saan mo katoko na kanagay surga ka na itong hilir pa. Tribunal na. Anak tingin ka eh, siguro din na pagkasurga ka, hindi mo rin natanan din ko. Oh, na kami ang ko jogar to. Ayaw makatabi ko jogar to. Tingin na yung Allah, anak iya pang kawin tara na ko. Katiro. Tingin na naman eh, natingin na at na siya, gito lang nabugoy. Ayaw ko na kala yan igugaw. Na anak kami sitaw na ipagalan niya ng subpin berapa pangang na teman-teman na ipanagino niyan. Na ipagisir kan do leader pa yang naraka. Iku Allah Ta'ala uba kambali na utakaw na yang anak non. Iku ako mo sa kanya pagaliw na tiruang kaon andun din peniskan niya kung mga iku surga. Oh, atik mo sa niya sila eh. Ino ka ba iko surga? Anya ka sila eh. Natin ko Allah Ta'ala asabab sa giyong kutuwa gagaw niya. Sabab sa giyong kutuwa gagaw niya nabuka pa niya na mukunot ko kay ito yan isabutan. Na inirila ka no lang kutuwa kalubusan niya na ayaw ko inarga na giyong kutuwa ka na yan ni gagaw. Nakatawa na katigin hey Musa sa surga. Na ayang gulti-gulo na sa mga alay gugo. Na miya patutan na tiruang karakano na palikubi ko surga. Natulutan ka na sa Musa. Oh. Natingin na yung na negaduwa. Tingin na, tingin na anda kau maka nilipagin daw niya nakapaguguma. O ay, doon na lang makalapas yung bayang. Doon makalapas manguasa. Nauna ka pa nasbiro niya ginagi, tama ni Manto. Natingin na ito na kuwan. Hindi tuman niya, natingin na ipag-isier ka kung o anto na ingaran ng der pa surga ay ibigay. Der pa surga ibigay kaon. Natingin ko Allah Musa, nawa ang bali, naota kaon. Natiruang kaon apetis kanyan ko pag-pag niya iipigod ko na raka. Hindi na kami ang alalaw to yaman. Ano to yaman? Nato rin niya sa amal yan. Natigay na kanya subisisyo na kanino na niyan. O ka surga na dinisaydan niya na paka surga. Na ditirimaan o surga sa malay o tang malay ulo. Saraga ka. Tama na niya muna. Oh. Ayaw ka tayo niya naman siya ba na basurgit mo. Ayaw ka tayo niya naman berbuhay unan pusa na basurgit mo. Ang ibig na hindi pusak mo. Nakaya ko mga puno sa kwan. Siya bibir niya lagi ka iya mama. Natingin lagi, tingin ako lagi, ikitayar ka, tingin na kayo. Sa kakon na, padigakon ko, ipulibad ko na, niya yung sinisa-iso ka malaki. Tinadiyan pa di sir, na mga pweto ako bubuwak ka, niya na-discuss na, niya discourage siya. Napilala ko, kasi agad din yung buboy. Na rumuruwa sa mga pumagiyang matasibig.
Oh, benda titik benda gue itu sama kapi. Oh. Sebenarnya itu Musa. Kira Musa katanya dia mati. Oi. Nanti kita turun ni gua. Ini sekarang wala. Tinggal dalam pandalam mata. Tinggal no. Tinggal siap ke dunia ni si wala kaso Musa. Kaya dumi kimbitir in wala na sundu suara wala na ilipin Musa. Kenapa lagi mga telepon wasa na kapag ka? Tentu Allah na ibitir wa kallama Allah Musa taklima. Sudin Allah na ayat ini bukan lagu. Sudin Allah na ayat ini bukan lagu Musa. Susu original suaranya. Benar materi mana itu? Nama tadi kita maino. Nanti dah bitir orang Allah Taala aplikah aku beriku surga. Tidak mana-mana yang udah kuat. Kan Ustaz, nanti kita iman tu ibu iman tu dah bila kena kah? Nak ayam ulam berengkau nak dia bertua. Tidak dikapakan aku mengatau. Kau berengkau binasa kasungaran iman tu nak milis aku sebut. Kalau tiga tu, kali kau. Asal dari dia murud ada kena kata wana kena mia kalala akitu aku surga aga kalawan di surga. Nah, kau ini di. Nah, tadi kita berdua pergi dari nak mengenal rasa pero baru punya matur tu. Oh, sudah nak kau masuk Musa. Nanti ada dalam mana? Tujuh dan nanti Musa. Ada di sana tu sana masih banyak dia bantu. Aduh mana makai ya non? Oh Musa. Ada masih? Ya semua saya coba tu. Tiga nama lagi. Anda pagungin kan? Ibu Musa tu ni pagungin kan? Tiga semua tu apa? Ini nama mana? Tero orang ni, wala ni usir kama koki. Tero mana? Tera wan tero aku Allah utangnya aku ni apa sih? Ada dia tiga nak ke kana mga wata ni na. Nero tiga begitu mubu. Tiga Musa pagutang. Tiga nawai. Utangnya aku ni ada 2,000. Nama utangan aku ni ada 2,000. Na 2,000, nakuha niya ramu. So namu niya mana niya nabulan na niya nabu nakuha niya kan. Asara makasagid lang. Nanti mo sa tumala ko. Aki mo ba sa jebel to. Ang beling tingin Allah at mana ini ko. Ada mana ini pa ko itara na lalag. Tingnan naman niya. Dati kita siya gid na nakoma. Bawa ko nakaperwi. Oh. Dito di pa saya enggak pangutang na marano. Ada ko betul-betul. Bawa ko nakaperwi sa 2,000. Nanay no kadura bun. Naku na kabu. Ibu Allah. Musa tiba mo na approve nito. Lewan niya. Nah, kaya kembali ke Musa, na siya niya gitu, na ritigin. Miyan nga nagapian ko Allah, utangnya ko niya pa, sitigin ako, ikot niya na ka ba? Berarti rin niya niya. Nabu niya naki ke kuwan, rolling na niya soya gitu, na niya milyonaryo. Niya, kanak kita mo kami nisig sa tanroman na, dia kumbaka na kita mo, na niya dista na lang na pumri. Hindi na kailangan, alam ko na kanyakan mo, bagut perjalanan kaya sarang ko nakamagu na buwa mo udara. Oh, kamu mau sari hukuman? Nagunggo ko na bersama mga painitan. Mga restoran na kita tago na mga libre. Oh, tigi ka roman ini hindi pa niyo. Kadang tahu. Nah, kaya hindi ko mati, dia masuguro. Bago yan na niya sa Musa. Coba yang itu Musa. Nanda ito ba? Tingnan niya gurang. Dalawa ka lang, gabi ang buwang nakuha niya. Napagalamat talaga. Oh. Ana tingin na piko din, tingin na kuha niya din. Kasama niya kasi gudran. Na, coba yang bisa dia bertor. Lagi rumaling sa Musa. Natigo Musa, ya Allah na anak man na hindi tumarang. Tingin na tunoto. Natingin na sino tangan na kasawa na? Yung giburang. Namiya gurang mo na
Ini sari kira na tiro na ka aku na ka kunin. Tigo Allah. Mosa, ako takaw. Na tiro ang kaon aso ini bugi kanon na ayak aku na taman sa limatay. Rakiyan na nan. Okay, pagmana ko na nan. Tingin na ya Allah na napasad, tingin na uway. Kaso ang tingin so ayaw maanan yan nararangitakan na gusi ipunta na napasad na ayaw pagpakaputulo na gugaw. Nasa mapatigil sa ini kapri inumada ko na to na din pa tutubo ko Bagayan na na. Oto. Yan ang isabab. Inata inutan mo yung inadoy kagi din na una niya na protection ko tamo kagi mo tuwa. Ayaw nga na niya nakapadir o kapanalamat kung tao abigin mo Allah buka na sa kuwan. Barat yan ang ito nung nawata. Ini naman alam-ulamuhan na inibigay yung Islam pamagiligan yung man. Makawing sumama ang gusugabi na tingin na biya wadli walaw bisyatin. Niya kami nga no. Oay. Na tingin na biya ayak mula yun na. Na sumama na yung mga karumay. Marinimit yung ba Kung karinimit yan, may mawata. Ayaw kong bota, tingnan ng Islam ako. Pagkakikakan mo. Kung hindi mo lang siya kutuwagi ka, pwede na matakap man. Oay. Pwede na matakap. So, gina ni sabab, aya lamu-lamuan inibigay wala akamapian na inurulog kepada ng goto mga urian niya na mga akika, mga urian niya na yung goto kawing soto na nauwa. Ay ba tiyo? Para berapa? Nah, si tanong kay kadul. Diba kurera, aking nga tiga na ikadwa na ayam maana ini nag-iit man sutaw adir kepapasu beda sa ibir Allah. Sama juga bedas na pide. Ketulang madu bedas. Ya kalala na miya ko nga sakit ni kadiga na miya to nagguman. Oh. Miya kalala miya usar ka sa kiya. Ay mana niyan na kiya tumat ka sa Quran miya rasala sa ikon. Na miya kalala ni bedas pero problema na. Ano? Ya tunag. Apa ko baka sa ano man ang orina de, ya Allah sukuan. Tingin na ko to so miya ka na kabinet ka na rin tampi. Yang ato tunag. Oh. Ang tunaw nun hindi ka ketunag mo aman. Naging mali ka dua inali yung nabi. Kaya kailangan tanong na sumangamal ka na di kedides. Ang natanong, every day na kumanap. Ano ba kau mana na di mati na guminirok man? Ako mana na mati na guminirok man? So na katiro lagi, belum mo siya nung nasa tingnan mo. Sati ba mo? Ha? Ada na yung tanong Ganoy. Ang ating Rasulullah tingin na, "Law kana jami'u ma fil ardi dahaban wa fiddatan wa hamalathu imra'atan ila baiti zawjiha." ثم فخرت عليه يوم من الأيام وقالت من أنت إنما المال مالي لا مال لك إلا أحبط الله عملها ولو كان كثيرا. Hadisan. Apa yang pernah tiru Nabi? Apa yang pernah tamu ni bukir Allah? Dia akan naik ke dalam taman, dia akan balik sa masjid, dia balik sa madrasah, atau nolong jaban. Alam na aman na inusan ko duta muka na fakharata alayhi yawm min al-ayyam na usira ang makasiwa na kingaruman niya na bunyi pa nung asumamaw. Okay, pipiro man anta nila makapupun. Okay, ino ko di sa tabukan niya baka nilipati daw sa aligir siya. Nakaging ko to na kaya pananong ka ako mama na ahbat Allah yan maka-ahbat ay nusar. Kata niya ahbat. Upama ka usara na kabir, mala, na ayaman na kabir na mala, na uwayo usara na akbar. Usara ka na akbar, kaya panago mana niya na mala, kaya mana niya na miyaka lala. Miyaka lala. Napitero Nabi ang mana niya, napitero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahbab. Tigyan mana yung surubay na panunungkaan niya sumama na ahbab.
na niya kalala akatutunga kapag binasaan wallah o amalaha o lawan o amalian walau kathiran sa api kadek kala amalian na makaisi sa kapag itutong wala. Yung mo yung tagay panunong ako. Oh, sige mama. Okay na question. Okay sir. Amay ka pure. Oh. Kaya nung ka na tingin, manay guru na pure pa. Habang may Peter sa di pure. Emang mana Peter na bila pure to. Oh, pure mana to kamu bilang ano ka? Ay mana niya di ba mahaliliman to kaya di ba ko yagan na bubay? Di ba ko ito? Nasa mama na Istanbul. Ah, emang nasa mama na iduduga ko sa putaran mo. Oh, bukan kayak dalu-dalu nang kita mana ko. Oh, na makapola sila. Na uwat tigong labi panunong ka niya na sulangan no kamali lang yak kay sa kay tutungiya. Giti kita no anna berda sa kuno. Oh. Na aya question tanong iman to sang kayo katur Abu Hurairah na anto no uno ni amal unggulaw lang na dikede mesti. Ora kailangan tanong to. Ano mesti? Nasada ko ng kaluyan na bulungan na ano to. Agi mo to guru, ato ni miya suwe no sto na tanong mo ka ko piyo. Okay na, ay pinipagtiga ko makuha na. Ay Hindi mo inisigit, di raw manaya. Niya lang biso ang lang. Tingnan ko kaya ito is isa sa ating manuway. Ano tingnan paano sukat yan ay kadir? Paano sumura ko? Kaya niya do. At inusar niya, inusar wala na ahbata na. Inasaro namin ahbata. Natingin na niya kabina sa siguto. Oh. Ano man ay kakuha ko ron, tinadidlo kita. Niya tutungod ko to. Okay, na ayang gulong yan na nakatir unabi, akopon, o kabaya ka minista puluman, na pumbang ni ka kung sarila ko mama sa mga kami at tinuupang. Naasal ka rin naman yan, nagilong pa sa Allah. Mga malika, lista ni Ruguluman. Ay naman ka dyan, nagugugatan ito. Naupang niya kung nakita na kinis ka pero man. Ani ka naman nagpesa na kami kaya yung minilista. Ano na yung buhay pa, kaya alam niya tingin ka. Gusto na di mo ko na limbag dyan ni mukha mag di mo laya na yan, kaya na yung ulo. Anyway, di kita mga iba natin, mga example ito po. Okay. Na inwaya inabi Abu Hurairah radhiyallahu anhu aman ruzika tunagi ka katiruyan man ruzika as-sabra lam yu'lim its-thawab nasad sa tao ati Abu Hurairah ay mana nila makasangka pa niya ang kanadakatigro makasangka pa niya na diyan na nakasabar na asal ka diyon mablag ang kana nakapantang diyon mablag ang kana nakasabar na so bala sa ibugeron wala na digdo ini ngay no na ayakap kento na diyon ko to amal ka na sa kapantang ka na dina gipa ra di ara di ba ko ni abang apa panulong ko pa maka masabar ka niya panulong ka kada ka mo masabar. Ayan natin ang Nabi sallallahu alaihi wa sallam Allah udala sa Quran natin na khudil afwa wa'mur bil urf wa'arid 'anil jahilin. Khudil afwa kesan kapanang kanak-kanapi. Ayan yang lura ka masuwa na. Kesan kapanang kanak-kanapi. Wa'mur bil urf. Naman ingin mga tiro na makasubuka sa mapya. Wa'arid 'anil jahilin. Nanamu na ginawa ingat to nga na ikadung suwa gaman na di ka kira di pay pagunuta. Kaaya kapag kabinas nga
Ayah kapapakarata ka na kaya di ka di magipagpida ko itong aminga, adong siya gaman na secret kukuhan yan. Di ba? Gamutangan yan. Diya ka lalaki gugo. Diya ka lalaki kapali. Ino kapag niya kito. Ino kapag niya dito. Nakagina ka mula-mula kaya tayo tuwagan yung tatingin kami dyan na pekito. Okay. Nabuka niya pa injection eh, naman tingad. Ha? Naman malupasin na pag-study lagi kaya kapag bisa mga tumalitan. Kaya naman, maulog ka sa mga buhay na bakira buhay basirang abu ibu makauma. Nah, nakagisi kayo meeting di bebersita meeting di bebeling sa debo. Big melingan na di sila di pamugan. Nah, mata mama berita sa debo na masakit ka sa debo na karang disumir ka sa debo. Ini ya ada dia pegang di rumah bui. Ibu dia pekto. Oh, itu ya. Dia benar. Anak rumah itu dia enggak pampiu. Dia bukan ya. Allahu Akbar. Dia kayak kapang ingina ilan. Ngilaw itu kan dia moto pasti seminar kan minggu dia pasti seminar. Ngilaw itu kan dia moto apa pasang ika aul. Kamu getin aku kamu sa tanur. Tapi itu mana tuh mesti kamu udah minta aul. Ama tanong pia katulutun ini kasih dia mesti moto mimili ka tanong aul. Ah? Ato na ini kasih ka minting absuo to mana ika analista uraniran. Kaya napili ako na yung kadagdag ko sa mili. Merestauran ako mamu. Asal sa paliga na yung katiro na bina, yung katiro Rasulullah na tinina al-mar'u ala dini khalili. Sa jadigit mulag, nasa jagil bugay na perutangan niya. Ano ba ito? Nah, apa ini seminar tanong? Apa ini seminar tanong? Na masa seminar tanong, desa makala, desa makaito, desa makala, desa makaito. Ini yung alam na absinos kung mga seminar yang tanong ay dyan sa mga gada ngayon na inoto tigdiyan tingin na magiging dalil ay naman Lupiter Allah utala liyo sa iyo na ipagtuloy niyo ha na o kabaya iwadid na kakirlin at yung kung tumabili lista abala sa imbir kan Allah na sipatan din na kaya kasabar oy ini yung mga butuan lupa. Di mo talo pa na tutubera ka ng gabay ni ginawa ito. Mayroon pa kang ginawa pa. O ay. Na labang nga pa. Natabing ang sa tuloy. Kabing na putirong lupa. O ay. Na mulay nga pa. Nadin na putirong lupa. Na ino kagigimutan lupa. Ayam anan yan. Nagimutan lupa. Nakuka ko kaya nga. Kaya nga naman na dimbaso ka. Kaya ka ko kayo yan. Nakulang na matatago na. Kaya muno yan. Naku na, bati ko, kaya kasakitan ng ating lupa, nakarang lumibigyan ng kadi. Nariyo pero pata kasulong pa, natago ko sa kanya, bigyan na niya sa uma. Oy, kenapa kagi pia, tunong yung tayo pilgo ko? Oy, para lumama ba? Biro nung lagi mo talo pa, na, pamino ka pa lang, ka nalay, taka ba, nakarabo. Nagumong, pagi juga na, kusa lagi sulong pa, nabagagyan na ito yung lupa. At igulo ka ito ka naman kaubi. Kau na bumila. Kau na ilaw. Kau na baka pelugasin ka. Basta ba kanya kaya natin? Ganti ba kaya sipat? Basta atawa ipagdag ka na dinir ka di matirwa marata na ayapato terkana tiruin ka sa mapia kapipikiran niwa basta manusia amada kala putulikon na mening na lagi dugulo na kumikin na tuglo niya. Ilay naman ang laon-laon. Laon na pinto ka mga puro kada isa pagugitonan mo. Ilay naman yung debung ko ang kaugo. Owa. Ino kaya di yun ako sa. Sa kaya ako ano na bunyan pilito. Kadip ko umigiro siya. Kaya mo ito debung. Ha? Naramiya nga puro. Nakagiyar man nila nakasasapa nga mga debung puro. At ang lang. Nada. Dia api dia kau bila dia maka bulu ke kau bila kunting utang. Nasun tu dia pakai poro betul bila dia tata dia. Ngayon lang dia kaporo. Basta bentung maporo na lango na undu sa utara o undu sa abaga
nusa sedepan, nusa sebangan namun yang begitu. Lagi dengan manusia. Ada di kapal tamokka, ada di kapal tak sama pipi, tapi pikiran ka. Ambela-bela empat asyik sama berkata ada ketuk na mga tao asyik tulignya. Oh, ano po kami soswa? Ya ako siya ka. Ano ba tayo? Kenapa tayo di pangarap? Kailangan na lang na pangarap tanong. Apia sisa kuan, apia adna programa sa television na mga wata, layo with question. Rilero to. Ayaw with question, natira na, Mare, anong gusto mong maging paglaki mo? Tina gusto kong maging doktor. Dito na, hindi rin mo to. Giri mo rin to. Ngayon, nakalabo marata sa pangarap. Diba? O kamaya ka pangarap ka, na panamanamar ka, na umang girampay, na siyempre yan, lagi mo munto mga nagalat mo. Bigino kasi, na umang ka, tekuragin nga pituligar ka, pagkada, kasi ka mga wasala. Ayun ba tiyo? Nakailangan na sifat tanong nakatigil. Ayun ba tiyo? Hindi ka lang. Basta kita ko, kapag ko nalas pibibigyan, na di ka nung itigil. Ang iso di ko saan makakalid na. Ya kawatan mo ang budala. Nagito, hindi mga ibarat yan. Yan nga iya ko ato naso kuwan sa alab, ato naso mura naman sa alab. Suma kasi tanginaan, nagidurian. Rabbit. Oh. Yan kaya rabbit na kumigiron ko ato, kapili nila mga papanogat yung lalayo. Dapat juga napihiro siya mo buli. Kanya dito na sila. Pumuli na rin, kaya kasi isigi mga kanin. Bagmuri. Geswa. Nagito, kumakadi ko mga gumagpagpato. Bagmuri geswa. Yan eh, doon din mga papanogat, play yung ginasapa. Na mga binatang, lagi na ni mga sisinabuta. Lagi man lagi mo itong aso. Ano ni kayo niya? Lalako na aso na. May akat nila. Hindi na mo. Ang yan na to. Ano ito mga pila? Nakita, di siya nila sisinabuta. Lago ang ikasabot yan. Kaya mo papano. Natigil na eh. Ang tatang mo na eh. Kato na dito ministero na lagi ito gatong pala. Miyaw siya na. Tigil na rabi. Kaya kita pitero ka. Tigil na lo. Mapiyakya. Tigil na. Niyaw takan orang. Dia kaya tigil maneka. Oman gawin na di mo madesa ato kaya ka. Di ka dugi mo daya na. Pagkasigi ko ka no. Ano kayo di makapula na yun? Baka miski pa ka na yun. Makalayo ka pa rin at pinukuhan mo. Rapid ka. Dati, makalayo ginamis ka. Di na binibigyan dami. Di na kagagan yun. Di ginawa. Natingnan na, kabaya ka palayo ka, pangarap ka, bisa may puro ka. Na uba ka kipuro, na petay ditiro, na uba nga. Doon sa mumi. Kawan ano ka puro, mana ka lakuan? Belas tahun. Anak tira sa rami puro ako. Masuk ako siya nung nadil na nabutan kita, natiran na. Iku papano kisa ako karuwa kisa piyumita. Meron kami mga piyumita. Edip tadi, tiga rabita tu lagi dia saya. Nanti kita belakang dia, dah ke pedaganan. Aku dah juga, dah ke bengak dogi, dah yang bahan tanah par kana. Apa dah kita? Benda bila tanah, asal jangan kita kami nak kawin nak. Oke, dah mana kami kau bengak kipur, dah apa tadi keru. Ada tinggal awal, nak bengak. Biar. Nakita mo doon pa paano, nabusira tayo. Dami ng poro. Napagilay ng mga rabit, nabusira, kakit-kakit sa pira. Paratay kaki, anan. Harap lugar na pure. Okay. Berang yung papaka. Aso masaya ini sa papano ko. Lagi puro na, kagina ba katigil siya gitu. Bunya niya lang simbagay. Pamag gitu kan, enak kaya ang gano'n na. Yang pokas ang hari yang mau kemudian iya dia bisu, dia pada kayak dia nak bumbu bumbu waktu,
Gina ni Buddha niya. Ayah na pipigilan ka na, basta puro kawagan na, ayah tayo dito. Baka napasang ako ba nga sila na ruwan? Baka sila kabuhi, kaya yung mga babay ko lang, sumbat-bataan na, dalabuti ko miskin. Dalabuti ron. Tama-tama na niya, dalabuti ron. Tama ukap ko niya, dalabuti ron. Okay, natalo din niyo, kausap to nga niya, hindi ka pa kanaya, itano na, miyak ka niya, kaya dimimlag mo. Bergumam masasasedan matang mo perminta mati bitis rasanya. Iya. Subhanallah ta'ala. Udah ini udah turun tamat madin. Atau lagi udah turun mga berustan. Ayam mana biji sini ustaz juga dengan dia sokat yang dicari pada. Ayam mana dia nak betul kesikutan aku mana rusak. Karena saudara itu, anak pada itu, nah aku ada nurut bersih itu menurunnya. Oh, nah setan itu kata lo. Atau nak menutup? Bala ka. Ano maringi ka sa butangan? Oh, ini si guru katima. Kujira ko okay na budak-budak kan. Oh, nana. Kujira tapi teruyan na mene nagi dusia tadi saya gile ditambi bagusai. Nah, setan ko number 3. Dia kaya ikat teluati dua Abu Hurairah na ayam ananian na dia iokit ayam ananian apa surga. Hindi tanyar ka ko pamamagayan, hindi tanyar ka ko kamapian ka, lango-langan tama na mapia, nakateso, okay. Ayaw mga niya na kinuganyar ka ko. Nagyan mali ka sa sabot pala, di ka kagagawa ko kailangan daw. Ato may sabot mga di ka pagkasurga, ato may sabot pa di ka kinuagan, ato may sabot pa di ka nagyiro mo na yan, piyento nung nun, Natigi Abu Hurairah, Amman ruzika tauba lam yuhrimil kabul. Saat kau atiku Nabi, Abu Hurairah punya doa, ya Allah ya Allah maafi aku nganya ribet tabu. Oi, nagian ko to atiku Abu Hurairah, adingka dikipama manikan na ginawang kako Allah na aya umanian na supama mo na mabuti na niya ka. Oi. Atau dia kailangan ba? Surga. Nagi, mga malaikat, surat niyo surga. Atau dia kailangan ka? Kamapian niya, mga malaikat, surat niyo, bila sa kamapian. Nah, atau dia kailangan ka? Ano dyan? Mga malaikat, surat niyo, nagyan. Ngayon, nakatiya. Kabul. Atau di kabul, api sa opisina. Ira sa opisina. Napag-apply ka, hindi ka din nila mga aplikatir kita mo. Ganyan pa na mga di kami mga mag-apply sa munisipyo. Naikira, kaya layo man na ka pa mag-apply. Ikira ang pag-apply ta opisina na ikira ang kabubayaan ka umapuro sa opisina na ngayon din ang apply mata. Di ba, Korike? Pero mga lulot. Oy, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oy, bubu direktor. Hindi na bubu principal. Natatanda nga yan. Bes ka sukuan. Ato nabili na miya estudyante amisi. Tidak nga ato no to principal. Bes ka sumi estudyante amisi. Ayaw maanan yan na inakuwata ka na na lamo-lamo na maestra na rumuro ka dito ka. Nadagan ginag, miya tiis ka ni. Tingin na way principal sa kanya, iman to na miya kapasada ko. Oway, hindi ka mo ako po Allah. Ay doon, nasikara ko pang daw. Ilang na kaya kan lumit, kung kayo di. Oy, sikara ko pang daw, di kan ko nang daw sa pwede. Ngayon, nakanyang katawan niya na matikir ka. Oy, katawan niya na ayaw man yan na umali kalibatan ka, napitiri na ka sa kalibatan.
ako maranaw kagi maganda ng mga pasadun. Maranaw ako kan. Na isa adita no kapag apas na ayakan din lang ng maranaw na diterima sa kalibutan. Wah, diterima sa kalibutan. Lagi dito pa ma. Ibarat yan no, hindi lang din ko ibarat. Suwata na ayamanan niya na niya ka na nalinsuming suwata. Niya ka pa nga magpalinsuming. Mamawatay, mangulit siya sabihan. Na, ino ka rin nilinsuming kari. Namuna wasyat ka. Tigay na ayak gusto na der kami daya mani amay na kumangito kami. Hindi ba natin no? Der kami daya mani ama ina kumangito kami. Na, siya nga kaya may lubna rin nilipsi sa mga wata na kaya mana yan na siya kasal. Kumatay agyan na ng mga wata. Ino sa knis litiran. Di bagot siksa. Kalibatan. Di bagot siksa kalibatan. So, kalibatan ka na ayaw mana niyan na uligat ka rin maagya-ribat ka na ito, i-prepare ka. Oh. Ilay naman, di kami mamag-iskwila. Ikirakindir ta, ang graduan ta, ang primary tapan. Na ilay naman, di mamag-iskwila, na ako mga kindir ta, na tulong ni Koltano. Bulpitan. Pancho. Ino to? Nagyaan na pamunaon. Ino to din siya pamunas. Nakagiwa ito kay Girat, namin nga kiribat. Nang mga maribat, nakailangan na mapunas ka mo ito. Nakagigil niya marano, nakatanya na may ribat, hindi pamunas. Ate, so kung mga tinakano sa akuan, na pagnintaas ng mga tayo, kung mga tindating church school. Uba pa na apagatan niya pagtik sa bulsa ka ni Chuklo. Api ito nono na kuhan. Na talo din nyo kan, ay ang mga niya na lang na pangiri, lang na pagkat siya nagiging apagatin sa exam. Na upunaan na may lero na may apuna. Oy, na may kalugutin nung tungri ba. Kailangan natin bulugin, bitan ka dumulpin. Na kailan yung tiro-tiro isulat ko. Uba ka ni kuhan, ito. O kaya, inako estudyante ako. Estudyante ako na miyan sara ng buhay naman na agya bulupin. Na di ugado. O kadawa. Na unya panugay yan iman yan, na unya rurong girawan na miyan isisok espiritual. Pakasuluyan mo Allah ilan yun to. Alhamdulillah. Lagi na ni Sabah pakailangan na sa nagterima tanong sa ribato. Ay dapat di mas mo pan aya pipikiran nyo na mabubukan o alisa pipikiran nyo na mapurukan mo. Awaya pipikiran nyo na mapurukan o na ron kisa ba pa di ka terima sa ribat. Kaya pipikiran ka na mabubukan na wala ka na mabubukan alam mo na kudu dinalaw mo kudu. Oay, datara kaya mo tanong pa inusirig na di benar ka kaya may pupuro. Di ba? Yan na, hindi namin yung ranang. Yan naman alam mo na may pupuro ka di benar suwig. Na, kano ka naman, alam mo na alam mo yung dudu. Talagi na lang manusia. Aso manusia, na niya profesional ka, niya ka na kay kadato, niya ka na kay tamo, na pangalima ba ka, alam mo na ka mapiyan, na yung dudu ka. Na pangimpuro ka, kasuig na ba natin dudu. Na maliwanag yun, di? Okay, punta na maliwanag. Na siya tanong makuwang, kaya pera tanong rin. Tanong ko yung kapat. Kaya ka dito ka tutulang dira. Kaya man na special tiyan na mga tutulang. Nakakaya mga kailangan tanong mga usaya. Ay kapat at ito Abu Hurairah na ang tunay ko kita karilair kita wallah. Ako yung kita karilair. Tahu na, upamay ko natin. Sekarang yun yung mamang nisali na kuha ka. Sigurado rin nila ka. Ate pa na sigurado. Kita naman yan ibagaman na 50-50. Kaya rin mo doon. Ano ba nali kasi mga Allahu Akbar na may balik na bujim surga. Di so dia biasa bujim, biasa dulu dengan dia kemudian.
sa kikabuti la Quran na bago tatara tiri na bago mang ni sabi mana betang na bumimulid na maki. So tingko mga bata, paano? Paano matari masuaman? Paano tayo naiwalan? Tumiyong kitiyan. Oh. Dari, ito na yung mga di kaprilir kita nawala. Tigo yung mana nila Abu Hurairah. Aman ruzikal istighfara lam yuhrimi al-maghfirah. Saja tahu atigian atau saja tahu agawi-gawi dan na gumigiran ko Allah, ya Allah maaf ya Allah ridaiya ya Allah ridaiya ya Allah maaf ya. Nah, ayam ada niyan nagi mutakapulang niya sa kila si Allah budala na aya o nga niya na ijaba. Buwan na niya na lang bislug. Ano ni kata nga wala sino ganyan? Okay, naabot na siya basta ako mga ni kasari na wala na so kaya mga tingo na nila na kada mga kisuri. Nailagay karakter wala sa Quran wa kullil mu'minina yaghuduna min absarihim. Terang ay Muhammad kung yamaratiya. Apala ni sila kipitra na hirap pa kayo sila sa pagkapitan na kumatayran. Nagubali na matayran na pag-istighfar sila. Astaghfirullahaladzim. Nanti ka ito pagi na sarap yan. Astaghfirullahaladzim. Hindi ka pa mga sarila. Ngayon kaya may nila nagyan ay ang mga bugmuraga na astaghfirullahaladzim na pag-isira na meron yung iwata saya. Astaghfirullahaladzim. Ano hindi na? Astaghfirullahaladzim. Eh siya betul-betul aduh. Astaghfirullah. Ikaw ata nila naman siya. Astaghfirullah. Eh mana niya na ka di mag-istighfar na kaya kaya rotan kamu. Oh. Nagiti ba lang niya? O kabayatan no kaya solisol tao. Api ada Quran na berbunda penegyan pati. Anna amma asumiyong ulama wa qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara. Ya kau masalah to mama sango to adim. Adim. To ni solusyon, tingnan naman niya. Tingin na so tingin so mga ayam ana niyan na pamula na pumatay, kay din uran. Oh. Din uran. Ayam ana niyan na ayam niya sa mga lupa na pumukak. Igiratan komiti, pumukak man mga bulsa ni Delo. Mo pang igiratan komiti. Lagi to niya mo pang suwan
Ya Allah, ay dito na puso ka. Dahil na, oh ya Allah, maganda po na ibu kalan dua. Kami at dia po na di mga harapan na rin na ibigin siya. Ang bukulangan dua, oh. Ibu ako na diyan kami mamanarianan na siya kan paguluga ko mga wata ka. Kaso nga yung pang diyan na terima, nakapa kaya mana niya na in-schedule ako mga mata ka. Nakapa kaya pag-schedule ako mga po ka. Dunia kayo lugi, kanina ka. Katay mo na, diyan mo kasi ka. Dahil ka na pagkatamo ka. Abay na ataran ako sa ngayon na may iyo. Na normal na sota mo kapia mga nga na simgi ko ka. Simgi ko ako ka. Di ka bukulan duro. Nagirawa ba niya, Allah, pakapiang ka sa kita ka na iya Allah, na tigadubi mula ko nga din na di makapia. Di ko to, ayaw maanan yan na maratabat ka, terima ang koto kang ka, ang makabudur ka, ugin na kagian na wata ka, sigid naman ang panyakit. Natigo Allah, ang mga malaikat na hindi na nakapsin itawatanan na dinirun bagaw kita, na hindi na magigilong ina yan, nasa ganun bagaw kita. Owa. Na di nga katawan na di mo kasakita ka na anda panya kita mga wata kagulukiran, anda panya kita gamilang mga pukan na inangkat kiran wala ka, tigang pesa kita unaron pa ka sa lido. Kanunin ang mga wata na, tiyari mama. Owa. Ito ka tiyo. Yan ang ikapito. Ikapito to. Ikanam mo na. Sige ikapito. Ikapito at yung Abu Hurairah na waman o tiyal Juda lam yukhri tawfiq. Saan siya to at yung Abu Hurairah amay inayro na panaman na Maria panagutaman yan na tupig ang walong gana. Lagi dito. Lagi dito. Niya bikugan. Tunay kita simuatan na marawin. Limurtakatan mo. Nasabab sa ingay wa mapadapadayan ng mananamar kapilay na sa jisita mo ang makaisiran mo yung lagi kaya sikalitan mo ano yung kaplalakautan mo naramig ba mo di mapipia ginawa yan na di na kamariya na yan tama lang yung utang pa ng mga mortigago tapos ganun ka utang hindi lang dito rin sabi ito hindi na problema na sa tulad talaga na utang mo hindi na ka nakakangitan ka mabibisya sikalitan mo na ya tama iyan. Ano? Kenapa lang kanulipan na naman? Panapalitan naman na naman sa gigay roga. Okay na, igiraan na isang katan, guru katan gugumi niya dito di pa nalamatan. Ito pati Nadatang ito. Roga ano pa naman? Amin isugat na typhoon. Typhoon man na kita kaya nalakaw niyo. Typhoon ito. Yung mga manayong kita nyo na para pagay ko ito kayo kung datrapan, nalitrapan mo na kaya nasa kinirang painiro, nag-YouTube ka, nakamata mo sa ginawa mo. Ang basta agama, nakarabag yung pipigirin niya. Talagang wayawang. Nasimu-sigura nyo na iyapagmutan niya nakamapiyan niyo. Anda pengatuto na mga watayo, paling pengakukuamapiyan. Karun pengakumbisa walang gigaya panahon na mariyo. Sabab sana dia pasal lagi kaya ta'alim tanong. Benar dia sambutan lagi kaya atau ni hikmatan saya kaya jadi pa tamu syaitan saya, uli lagi diterim tanong saya. Saya dia di pamangling wala na suwa syaitan lagi kan udah lagun kibo ini sikuan eh pati emang tuh na nadudutan saya kaya enggak iya buan di na oras tanong kaya na time na ugo na manulupin apa sama nuto na ayam ada liwatan masuk. Tiang mayayang. Nah, angkot itu las, nah itu pikiran ka. Apa ni ada apa yang mama tibu tu? Nah, tengok juga na. Mana dia na penita madan gumur ka. Lalu dia kasi naman gumur ya. Na ayan na pipikiran ka na bestaan lamang ulang mapi anin isukat ako. Beliau kata ya, sama ulama na pintir-pintir na. Wadun makatempi, amin isumpat ako na lagi dudor kami ako sa kiyang bulay sa paabot. Dahil hindi ako mabubuta sa mga ulama.
Eh, kinakabuhat yan sila sabi, hindi lang mo nakakoneksyon. Kaya kaya pakatupira na connected ko. Okay, natama sa di ba ito di dunia. Nasandap ko buto ng mga buta niya at mga rukaw na nasir ko. Alhamdulillah. Ini kasurga juga di pa. Okay. Nah, ito na next. Kung question mang buto at hindi mo pagawa, okay, nandita mo ito kapsudyo, nag-isudyo na asin din yan. Okay, ada pa kagugal ba ganyan? Ako makalbuwa din yan. Okay, nasunggo pa yun, nakagugal na gumagal ko. Okay, naman ni makakuha nila na ikusudyo, ano na, hindi mo di pa niyo, naman ni sumagay na. Okay. Ayo ba, tapaliwanag ko. Nada, din na question, binutan. Ha? Nakita ko sa daan, puro-puro yung sa buwan yung mga putin sa Metro Manila, kaya man ito lagi, kaya tayo ko na ruwi man ito maaraw. Okay. Gugugoy yung aking siya, kinigon ko mga doon kay Randro. Kaya mana niya, nasiyap si Randro ka maudala, nasiyap kita mamamusag yung kaya initin maging, na mana niya. وقال ربكم ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين. اللهم يا سامع الصوت اسمع دعاءنا فانك قلت في كتابك ادعوني استجب لكم ونسال الله من فضلك ورحمتك يا ارحم الراحمين يا الله. Pagni namin kaya Allah arila kami dalam ya Allah. May tumala akadista namin na pala padengkar kami tumaapa padengkar kami rilaan ya Allah ya Maulana. Ya Allah, bumi na merkakan na namin, sa imo ka po mangyamir ka sarila, na panagas kami, mga naman na pamilya mi, mga wata ami, mga pagari ami, mga luksami, ang magingad sa giyang kai, adil mabato-bato, api ya sumakalilirupan, na po ninamir kay Allah, apalapalang kasirang rila iya ka po Ya Allah, po ninamir kay Allah, at taman ko niya nga wapatan kami na palinasiran kami rin ng Allah. Kadno na niya makalimo na ina to na magbibida mamiya kapakatata na utiyubor. Kapakatata na umurang-amurala. Kapakatata na aging kaya iksanin ka mga bupinagin. Napag ninamir kaya Allah, linis nga mingon ni Allah. Happy ang tunay klase niya na tiyubor na lindi nga kami ko ni Allah. Napadun sa mga pamilya na pamilya ni amatatang sa Metro Manila. Yang kanan ang mga pamilya sa yang kaya doon iya Pilipinas na naman na lulutang ni Allah na apiaan tunong na ko na si Ethiopia. Apakata na nakasabiya na panapalay kasira kami ruling na ya Allah ya Rahmanarrahim. Ya Allah pun ni namin kaya Allah ubay na po nasa sakitan kami napakabuduran kasira ni Allah. Ya Allah, kapupunan upan ya kita makaliw kaya Allah. Nabukataw namin kada namin ada apa kapia ko apian kun akurasi niya napan ya kita roroka. Nasabab pugulong kada ulimo kada tulad na miska. Papalag na miskin na ya Allah. Sa sunang ulang walang makagudang kami sabi barang panyagin na pagninamir ka bulungi ka kasi kayo mamulong kung mga panyagin ya Allah. Kaya namin ang makalimo na masaliluro na puni na meron kayo Allah at sa mga luksami. At pagkilay silang pa ng mga matami. At pagkagidam silang pa ng mga anggota amin. Kami pagkagidam silang kukuyab-yag na sumpa-sumpa tingkas o munira ni Allah. Saraks ang mapipia at ginawayan na buti tagupia. So kami budawa sa nila meron pa na alam. Kaya namin ang makalimo na masaliluro na puni na meron kayo Allah. Yang kaya derpa betul-betul na uman-uman dunai na panagdamir ka abir yang kay niya ingad aladiwan mo di kalinaw. Labir yang kay niya ingad aladiwan kumapya ya Allah. Labir yang kagir kay ingad aladiwan kumparatya ya Allah ya Rabbal Alamin. Ya Allah pangina bir pakadalan niya liga sana ka kung may tumanamurala tiyo ba aging kay ingad napapadirman kami Allah. Kanda namin ang makalimu na masaling lugaw. Sampurna lagi nga turgo lagi yung kuto Abu Bemi agugi ko tapagani. Si Haji Agar Hasan lagu si Haji Aila
na sabab sa lalayo namin kani pamangkin sabab kung kailangan ko manusia sa panalangap na ayas sa mapakapakatitin ang kaya siminarami na sabab sa kaya turuguniran. Kung gusto nila subirot turuguniran, kung gusto nila subir bakiran, kung gusto nila sa kamay nila ni Allah, napantag sa kapakatitin nagiging kaya talim. Tapos nila meron kaya Allah, ako nasiga ka ng isang niya, na kaya malala sa ano nga na mawing, ang mabali ang hindi nila sa ginawiran, ulang-ulang walang pagkabina sa iya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.